Naglalaway na ba kayo? Marami mang version nito ang naglalabasan sa internet. Isa pa rin ang pinakapaborito ko. At ito ay ang ibabahagi ko sa inyo. Sa isang maliit na kasirola, maglagay muna tayo ng mga 3/4 cup ng white sugar. Lulutuin natin to hanggang sa mag-caramelize. Ang apoy natin ay nasa low to medium heat setting para hindi masunog ang ating sugar. Continuous lang ang paghalo hanggang sa maging liquid ito. Haluin pa rin ng konti hanggang sa maging syrup ang ating sugar at pagkatapos nun, isala na natin to sa mga llanera. I-set aside muna natin ang mga ito para sa next procedure. Ang gagamitin lang natin ay 10 egg yolk, kaya ang gagawin natin paghihiwalayin natin ang yolk sa egg white. May mga nagluluto ng leche flan, ang gamit ay ang itlog ng itik. Mas malaki daw kasi ito at mas malinamnam. At kung wala ka namang access sa itlog ng itik, okay na rin ang itlog ng manok. Kapag ready na ang 10 egg yolk, haluin lang natin to ng bahagya para hindi ito bumula. Isunod natin ilagay ang 1 big can na evaporated milk. Haluin muli ng dahan-dahan at pagkatapos nun, pwede natin ilagay ang 1 can na condensed milk. Hayan at halu-haluin lang natin muli para maging smooth ang ating mixture. Kapag nag-incorporate na ang lahat ng ingredients, sasalain natin para mas lalong maging smooth ang ating mixture. Hindi lang isa, kundi 3 beses natin itong gagawin. Guys, if you are still watching at this point, please don't forget to subscribe, At huwag niyo na rin kalimutan i-click ang bell button para lagi kayong updated. Pagkatapos natin itong salain ng mga 3 beses, maglagay naman tayo ng 1 teaspoon na vanilla extract. Nilalagay natin to para hindi maglasang itlog ang ating leche flan. Kapag na-mix na natin to ng maigi, pwede na natin itong isalin sa mga llanera. Depende sa gusto yung kapal or nipis, pwede tayo makagawa ng mga 3 hanggang 6 na leche flan. At dahil gusto ko na medyo makapal, makakagawa tayo ng mga 3 mula sa ating recipe. Ang next natin gagawin, isisealed natin to gamit ang cling wrap at ang rubber band. Bago natin to ginawa, sinalang na natin ang ating steamer na may tubig sa kalan. Guys, make sure na nagbo-boil na ang water ng ating steamer bago natin to ilagay para maging smooth at maganda ang pagkakaluto nito. Dahan-dahan lang ang paglagay para hindi tayo mapaso.
Kapag ready na ang lahat, tatakpan lang natin ito na maayos at isasalang natin ito ng mga 45 minutes sa medium to high heat. After 45 minutes, ganito ang itsura ng ating niluluto. Para makasigurado tayo na luto na ang ating leche flan, gagamit tayo ng toothpick para makasigurado nito. Kapag walang sumama sa toothpick, ibig sabihin, luto na ang ating leche flan. Pagkaluto ng ating leche flan, huwag mo muna natin itong isi-serve. Ang gagawin natin, i-cool down muna natin ito at kapag malamig na siya, pwede naman natin ito i-chill sa ref para mas lalong maging masarap kapag isi-serve na. Guys, at this point, ready to serve na talaga ang ating leche flan. Wow, so delicate. It looks yummy. Excited na ako matikman itong ating leche flan. Si Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.